This program is supported by EMAC UPVC Roof Corporation. Absolutely rust-free. DN Steel Roofing. Give your home a better protection. And Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango at healthy pa. Mabibili na sa lahat ng Mercury drugstores nationwide. Sa ating headlines, pamahalaan handang magpatupad ng price control sa mga pangunahing bilihin kung lalala pa ang krisis sa Ukraine. Ika-apat ng vaccination drive sa bansa, ikinasa mula at 10 hanggang at 12 ng Marso. At singil na Manila Water at Maynila, bababa simula sa 21 ng Marso. Magandang gabi, Pilipinas. Sa detalyo ng ating mga balita, walang gagastusin ang mga Pilipinong ililikas mula sa Ukraine. Itong paglilinaw ng Department of Foreign Affairs o DFA. At ayon sa kagawaran, sasagutin nila lahat ng repatriation expenses tulad po ng pagkain at accommodation pagdating sa Lviv at Warsaw. Ang RT-PCR test at pamasahin na rin sa aeroplano pauwi ng Pilipinas. Ang naturang gastusin ay kukunin ng DFA sa Assistance to Nationals Fund. Samantala, price control sa mga pangunahing bilihin posibleng ipatupad sakaling lumala ang krisis sa Ukraine. Si Vic Sumintac, live. Vic? Vic, matamang minomonitor ngayon ng palasyo ng Malacañang ang developments kaugnay ng nagaganap na gyera sa pagitan ng Russia at Ukraine na inaasahang magdudulot ito ng dagok sa ekonomiya ng iba't ibang mga bansa kung hindi ito agad mapapahinto. Nagpahayag ng kahandaan ng pamahalaan na magpatupad ng price control sa mga pangunahing bilihin na epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo sa pandaigdigang pamilihan na dulot ng krisis sa Ukraine. Sinabi ni Presidential Spokesman Secretary Carlo Alexei Nograles, ang pagpapatupad ng price control ay isa sa mitigating measure na inihahanda ng pamahalaan kapag tataas pa ang presyo ng krudo sa world market. Ayon kay Nograles, mayroong kapangyarihan ng gobyerno na magpatupad ng price control sa mga pangunahing bilihin sa panahon ng emergency sa ilalim ng Republic Act 7581 o Price Act of 1992. Inihayag ni Nograles na katutok na ang Department of Trade and Industry o DTI sa galaw ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa. Samantala, Vic, ay nagpahayag ang palasyo ng Malacañang na binabalansi ngayon ng pamahalaan ng kapakanan ng mga consumers at mga negosyante dahil sa epekto ng krisis sa Ukraine at ang epekto din ng pandemya ng COVID-19 sa ating bansa. Back to you, Vic. Maraming salamat sa iyong live report, Vic Sumintac. Nagbabala naman ang Department of Energy laban sa mga mananamantala sa presyo ng langis sa gitna ng patuloy na pagtaas nito sa pandaigdigang merkado. Si Meann Corvera sa detalye. Nagbanta ang Department of Energy na ipasasara ang mga kumpanya ng langis na nagsasamantala at nagtataas ng presyo. Nakatanggap ng report ang DOE sa Boracay at ilang lalawigan, aabot na sa 100 pesos kada litro ang bentahan ng gasolina. Sinabi ng DOE na bagamat pumalo na sa $113 kada bariles, ang langis sa pandaigdigang merkado, bawal ang sobra-sobrang singil at labag sa umiiral na kompetisyon sa ilalim ng Oil Deregulation Law. Nagsasagawa na raw sila ng inventaryo sa lahat ng oil companies at kung mapapatunayan ng overpricing, pwedeng ipasara ang mga kumpanyang ito. Bawal yan eh. So once na namin yan, we'll write and we'll recommend the closure of that. Then all other sanctions under the law, unfair competition, overpricing, we'll see to it that this will be applied and that concerned person taking advantage will be properly dealt with. Sa issue ng fuel discount, nagsumite na raw sila sa DOTR ng listahan ng mga gasoline stations na maaring magbigay ng diskwento sa mga public utility vehicle. Pero hindi nito masagot kung kailan maaring maipamahagi ang ayuda para sa mga transport groups dahil nasa kamay pa ito ng LTFRB na nasa ilalim ng DOTR. Sa inaprobahang budget ng Kongreso ngayong 2022, aabot sa 2.5 billion pesos ang budget para sa ayuda sa transport sector, bukod pa sa 500 million para naman sa mga mangingisda na gumagamit rin ng gasolina. Pero ayon sa DBM, hindi pa raw mailabas ang pondo dahil hinihintay pa ang guidelines mula sa DOTR at sa DOE. The projection that was given to us, talagang tumataas din yan. Minsan nagpa-fluctuate ng pababaan. And there is this advice projection na pwedeng umabot ng 120. And hopefully, hindi na aabot doon. So, in the meeting the other day with the President, pinaparol out na sinabi na nag-usap sa Secretary, Kusi, Finance, and Department of Agriculture na as much as possible, pwede nalang mapapabilis pag-roll out yung para sa public, no? The transport sector. Previously that it was being finalized and binibilisan nila. Then dito naman sa Department of Agriculture, the guidelines are prepared by the Department of Agriculture. Yung role ng DO dito, DO is to certify dun sa $80 per barrel. So, yun ang role namin. So, certify na kami. And number two, to give the list of gasoline stations. Meann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Samantala, 15 pisong minimum fare sa jeep inihirit sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ng ilang mga transport groups. Si Eden Santos sa detalye. Mula sa kasalukuyang 9 na pisong minimum fare sa jeepney, tataas ito sa 15 pesos sa oras na aprobahan ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang inihaing petisyon para sa fare increase ng Liga ng Mga Transportasyon at Operators ng Pilipinas. Sinabi ni na LTAP National President Orlando Marquez at LTAP Vice President Ray Liwag na mas mababa pa nga ito sa naunang plano na 21 pesos. Paliwanag pa ng mga ito na hindi nakakayanin ng kanilang hanay ang mataas na presyo ng langis, mga bilihin, spare parts ng mga sasakyan at iba pang dahilan na nag-udyok sa kanilang petisyon. Nilinaw naman nila na wala silang hiningin dagdag para sa mga susunod na kilometro. So nakita natin yung hinaing at nakita naman natin talaga yung 15 pesos kung reasonable ba yan o hindi. Totoo po, sasabihin po yung sasakay, hindi reasonable yan. Pero ho, paano naman po kami mabubuhay? Malaking bagay po yan, ma'am. Unang-una, yung kinikita ng driver ngayon hindi sapat. Dahil yung krudo nga sobrang taas. So yung 15 pesos... malaking karagdagan po yun. Suportado naman ito ng ilang tsuper ng jeepney, bunsod pa rin ng mataas na presyo ng langis. Okay, kaya kawawa yung mga pasahero, kaya 15 pa naman. Yung malaking bagay na yun. Ay, kailangan po sana, dagdagan na kasi kawawa naman po yung mga driver po. Sabor, para naman kumita. Yun lang. Pero sa panig ng mga pasahero, panibagong pasakit ito lalo't hindi naman tumataas ang sahod ng mga manggagawa, dagdag pa ang mataas na presyo ng mga bilihin. Lalo tayong maghihirap talaga nito. Ang hirap kasi, lalo na po ngayon, walang trabaho yung mga ano. Ano lang, pwede namang taasan dahil sa mataas na bilihin, pero huwag masyadong malaki. Nahirapan pong taong bayan, maganda pa ibalik sa 9 pa masaya. Tutol naman ng isang operator ng public transport sa 15 pesos na minimum fare increase na hirit ng ibang grupo. Hayaan mo na raw na makabawi ang mga negosyo lalo't kasi simula pa lang ng mga ito. Total naman ay may ayuda na ibinibigay ang gobyerno sa hanay ng pampublikong transportasyon. Kaya kung ano na lang ang pinagkakaloob ng gobyerno, yun na lang ang tanggapin natin, yun na lang atin pasalamatan. Sa ngayon, bilang PUJ operator, nakatanggap kami ng ika na subsidy galing sa NCR. Sa ngayon, ang ibinibigay ay 7,200 at pati ang driver bibigyan din. Kung hindi umano kakatigan ng LTFRB ang hirit na taas pasahe ng ilang transport groups, nagbabala ang mga ito na magsasagawa ng nationwide transport strike o tigil pasada na isa sa kanilang napag-uusapang hakbang. Kasama yan sa pinag-usapan namin na kung hindi kami papansinin at hindi po kami kakausapin at wala po kaming alternative na pagkukuhanan ng aming pang-abono doon sa boundary na pangalawa namin, operator, sa gasolinahan, mapipilitan po kami. Eden Santos, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Samantala, pinapairal ni Pangulong Duterte ang posibilidad na gumamit ng nuclear energy ang bansa, kabilang ang pagbubukas sa Bataan Nuclear Power Plant. Nakapaloob ito sa Executive Order 164 na ibinaba ng Malacañang. Bagamat sang-ayon ang Department of Energy na maaari pang i-rehabilitate ang Bataan Nuclear Power Plant, malabo naman daw itong maisakatuparan hanggang sa pagtatapos ng termino ng Pangulong Duterte. Si Meann Corvera sa balita. Ipinag-utos ni Pangulong Duterte na pag-aralan ang paggamit ng nuclear energy sa bansa. Sa Executive Order No. 164, sinabi ng Pangulo na ikukonsidera ng pamahalaan ang paggamit sa nuclear energy para sa aspetong pang-ekonomiya, lalo't patuloy sa pagtaas ang presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado. Sa kautusan ng Pangulo, pag-aaralan, i-assess, susuriin at magrerekomenda sa posibleng pagbubukas ng Bataan Nuclear Power Plant o BNPP. Sa 2019 Public Perception Survey, sinabi ng Malacañang na 79% ng mga Pinoy ang sang-ayon sa paggamit ng nuclear energy ng bansa at 65% naman ang sang-ayon na magtayo pa ng bagong nuclear power plant. Sinabi ng Department of Energy na posible pa rin i-rehabilitate at mapakinabangan ng gobyerno ang BNPP. Ayon sa kagawaran, nag-imbita sila ng mga eksperto mula sa Russia at South Korea para i-assess ang BNPP at sa pag-aaral, lumitaw na maaari pa rin itong mapakinabangan. Ayon kay Energy Undersecretary Gerardo Eguisa Jr., malaki ang tsansa ngayon na magkaroon ng nuclear energy ang bansa. Brand new naman, tagal na inaayos. Okay. So may mga studies, may study yan i-convert into LNG. So, that can be a recommendation also after study. No? Meron namang study saying that it can be rehabilitated. Sinabi ng Korean power plant, pwede pa yan. Okay. Sinabi ng Rosatom ng Russia, pwede pa yan. Okay. China was invited, the US was invited. Wala silang proposal. So for all intents and purposes, pwede pa. Okay. Now, with all these considerations ng recommendations, this will be collated doon sa mandate of the NAPIS. Pag-aaralan niya ngayon. Then, based on the factors na sinabi ko, energy security, the safety aspect, pag nag-rehabilitate ka, the cost, yun ang mga factors pag-aaralan. Then, the committee will come out with the study. We don't know yet kung ano yung panlasa ng committee based on the factors. Bukod sa BNPP, tinukoy din ang 15 mga lugar na maaring pagtayuan din ng nuclear power plant. Ilan dito ang Bagak sa Bataan, San Juan, Batangas, Santa Ana sa Cagayan, Bulongan sa Negros Occidental, Puerto Princesa sa Palawan at sa Siocon, Zamboanga del Norte. Aminado naman ng opisyal na malabo na itong masimulan sa ilalim ng Duterte administration sa halip sa pagtaya posible itong mangyari sa 2027 o 2030. May ilang konsiderasyon pa kasing dapat isaalang-alang gaya ng legal framework at ang ahensyang magre-regulate sa nuclear power. One of the strategies kasi when we did this executive order, ayaw na ma-mix up yung issue ng BNPP kasi polarized. So, after this acceptance nuclear energy program, pwede na natin pag-aralan yung BNPP kasi at the end of the day, hindi mo rin mapapatayo yung nuclear power plant na nasabihin mo, we have a contractor wala ka namang policy, wala kang regulatory framework. So first things first, di ba? You put up the policy, you put up the framework. Then, by that time, pwede natin pag-usapan ang Bataan Nuclear Power Plant. Kasi sabi ko nga, ang bago walang problema, di ba? Pero yung BNPP kasi nandyan na yan, so energy security, makakatulong siya. So yes yan, di ba? Safety, nag-recommend ang mga, pwede pa yan, sabi nila. So we have to validate that. Safe ba siya talaga? So we'll go through that study again, no? Consider ano ba yung basis ng study nila na pwede. Cost, pag nirehabilitate ba natin yan, competitive ba sa cost? O kaya magiging mahal din ang labas. Mas mura ang bago kasi rehabilitate mo, di ba? Kasi one reason kung bakit may papatayo o rehabilitate yan is of course dun sa cost, dapat equal siya or competitive or mababa. Kasi kung mahal rin lang, useless din. So those are the factors that will be considered. Meann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Sa iba pang balita, nakabalik na sa trabaho ang mahigit sa 600,000 na manggagawa sa National Capital Region at sa 38 pang lugar na inilagay sa Alert Level 1. Makaraan ng work from home setup at skeletal workforce na ipinatupad ng mga kumpanya. Ayon kay Labor and Employment o DOLE Secretary Silvestre Bello III, tataas pa ang bilang sa mga susunod na araw sa pagbabago ng polisiya ng iba pang mga kumpanya. Sa ilalim na Alert Level 1, lahat ng establishmento ay maaari nang magkaroon ng full seating capacity, habang ang mga negosyo ay pwede ng full on-site basta sumusunod pa rin sa minimum public health standards. Nilinaw ni Bello na sa pagbabalik ng trabaho sa opisina, kailangan pa rin ng mga hindi pa nakakakumpleto ng bakuna na magpresenta ng RT-PCR test result kada 2 linggo. Samantala, inihayag naman ng Department of the Interior and Local Government o DILG na hindi na kailangan ng mga COVID-19 vaccination card sa pagpasok sa mga mall sa mga lugar na nasa ilalim po ng Alert Level 1. Nilinaw ni DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya, ang vax card ay kailangan lamang sa mga establishmento na ikinukonsiderang 3Cs. Ito yung closed, crowded, close contact venues tulad ng mga restaurants, spas at cinemas. Sinabi rin ni Yusek Malaya na tatalakayin ng DILG ang usapin sa mga local government units. Simula a 1 ng Marso hanggang 15, ang National Capital Region at 38 lugar sa bansa ay sinilalim na sa Alert Level 1 status. At sa ating news bullet, unti-unti nang nakakabawi ang sektor ng turismo sa Pilipinas. Ito ay dahil ang unang bansa sa Asia na tumanggap ng mga bakunadong dayuhang turista. Ayon kay Tourism Secretary Berna Romulo Puyat, ang Pilipinas din ang may mas magaan na protocol gaya ng quarantine-free entry ng mga bisita na bibiyahe sa bansa. Samantala, pumalo na sa 50,000 mga dayuhang turista ang nakapasok na sa bansa mula ng payagan nito ng Department of Tourism. Karamihan sa mga foreign tourists ay nagmula sa Estados Unidos, Canada, United Kingdom, Australia at Germany. Abangan, ika-4 na round ng Bayanihan Bakunahan ni tinakda na sa March 10 hanggang March 12. At mga OFW na tinamaan ng COVID-19 sa Hong Kong, umabot na sa 221. At tabayanan ng mga balitang yan pagbabalik ng Mata ng Agila. This portion is brought to you by CCI Management and Insurance Agency Corporation. Mr. Bawal, may ibis ka, oh! Baton! It's a prank! Okay lang manakot! Pero kung mananakot ka para sa boto, bawal yan! Ayon sa Omnibus Election Code, threats, intimidation, terrorism, use of fraudulent device or other forms of coercion is an election offense. Sino kausap mo? Makaalis na nga, sa iba na lang mananakot! Mr. Pwede! Mr. Pwede! May malaking ibis sa likod mo! Nox! Babawi ka pa! Di mo ako maiisahan! Ako si Mr. Bawal! na nagpapaalala sa inyo na ang pananakot para sa boto, ipis! Uy! Bawal yan! Natin. Kailangan mabutas ang plastic sa pamamagitan ng inyong mga mukha. Mga ngalakal na may kit 30 taon ang putol ng isang paa, bibigyan pag-asa ng responde. Batang ama, napasan-pasan ang problema ng kanya pong mag-ina, sinaklonohan. Ama at mga anak na inabandona ng kanilang ina, sinagip ng responde. At tampok sa ating e-responder, magtataho na inaalok ng pahulugan ng kanyang paninda, kilalanin. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Ito ang Responde, mata ng mamamayan. This portion is brought to you by EMAC UPVC Roof Corporation. Absolutely rust-free. Balik po tayo sa mga balita. Pagbibigay ng ikalawang booster shots kontra COVID-19 hindi pa naaangkop. Itong nilinaw ng COVID-19 Vaccine Expert Panel sa panayam po ng programang Ano sa Palagay Nyo? Si Vin Pascua sa detalye. Wala pa sa plano ng gobyerno ang pagbibigay sa publiko ng ikalawang booster shot ng COVID-19 vaccine. Ito ang sinabi ni Dr. Nina Gloriani, ang Vaccine Expert Panel Head ng Department of Science and Technology sa panayam ng ASPN. Ano sa palagay nyo? Ayon sa opisyal, hindi pa napapanahon ang pagbibigay ng pangalawang booster shot o fourth dose ng COVID-19 vaccine. Naging batayan nila sa pag-aaral na ito ang findings ng Israel sa pagbibigay nila ng ikalawang booster shot. Actually, may mga pag-aaral sa fourth dose or ito yung second booster. So tayo naka-first, no? Naka-isa na tayo. So yung merong pag-aaral lalo na sa Israel na yung fourth dose nakakatulong na paakyatin ulit yung immune response, especially do sa neutralizing antibodies. Kaya lang, hindi gaanong kataas yung ibinibigay ng fourth dose versus yung unang ginawa ng third dose compared sa second dose. No? So, ibig sabihin, may konting improvement, enhancement ng immune response, pero hindi siya ganong kataas. So, kaya hindi natin iniisip sa ngayon na bigyan pa ng second booster or fourth dose to na tinatawag ang general population. Samantala, mas mahalagaan niya ngayon na palakasin ang pagbabakuna kontra COVID-19 at ang pagbibigay ng third dose o ang unang booster shot. Omicron, Delta, yung mga iba pa. Of course, Omicron ang pinakamarami ngayon. Pero yun yung nakita ng halos lahat ng pag-aaral sa mga bakuna. Mas mataas na protection. Against. And remember, ang Omicron kasi siya yung mas mataas mag-escape, mas maano siya. Makahawa. Saka yung ang immunity from the yung mga primary series, yung ating mga ancestral na vaccines, ay mas mababa sa Omicron kaysa sa, let us say, Delta or sa Beta or sa Alpha. No? Pero pag nagbigay kayo ng third dose, gumaganda yung protection. Sa ngayon, 9 na bansa na ang gumagamit ng fourth vaccine shot na ibinibigay sa mga immunocompromised individuals, mga matatanda at mga health worker. Then Pascua para sa mata ng Angkila. Matatag, matapang, matapat. Samantala, bagyang tumaas ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 ngayong araw na umabot naman sa 989. Sa ngayon, ayon sa Department of Health, umabot na sa 3,664,905 ang kabuuang bilang ng kaso ng COVID-19 na naitala sa bansa. Ang aktibong kaso naman ng COVID-19 sa bansa ngayon ay nasa 50,458. May 1,349 namang naitalang bagong gumaling, kaya naman umabot sa 3,557,909 ang kabuuang bilang ng mga nakarecover mula sa COVID-19 dito sa bansa. May 34 namang naiulat na bagong nasawi, kaya umabot na sa 56,538. Ang kabuuang bilang ng mga nasawi sa bansa dahil sa COVID-19 ayon sa DOH. Lahat ng laboratorio ay operational noong March 1 at 5 naman ang hindi nakapagsumiti ng kanilang datos sa COVID-19 repository system. Samantala, 183 na lamang ang bagong dagdag na kaso ng COVID-19 sa Metro Manila kahapon. At ayon kay Professor Guido David ng Octa Research Group, ang mga may double-digit na kaso ay ang mga lungsod ng Quezon na may 41, lungsod ng Maynila 31, Makati City 21, Parañaque City 17, Pasig 15 at ang Pasay 11. Ang may pinakamababa namang bagong infection ay ang San Juan City at Pateros na may tig-isang kaso lamang. Samantala, 6 na lungsod sa Mindanao naman ang nasa COVID-19 low-risk category na. Kabilang dito ang Butuan City, Cotabato City, Davao City, General Santos, Iligan City at maging ang Zamboanga City. Ang CDO o Cagayan de Oro City ang namamalagi na lamang sa moderate risk status. Low risk na para sa COVID-19 ang 6 na lungsod sa Mindanao ayon sa Octa Research Group. Kabilang dito ang Butuan, Cotabato City, Davao City, General Santos City, Iligan at Zamboanga City. Sa isang tweet, sinabi ni Octa fellow Dr. Guido David na very low o nasa 0.08 hanggang 0.33 na lamang ang reproduction rate o bilang ng taong nahawahan ng isang COVID positive sa mga naturang lugar. Ang reproduction number na mas mababa sa 1 ay indikasyon na bumabagal na ang transmission ng virus. Ang healthcare utilization rate naman sa Butuan, Cagayan de Oro, Davao City, General Santos, Iligan at Zamboanga City ay nasa uring very low, habang nasa uring low naman ng Cotabato City na may 32%. Mababa na rin ang average daily attack rate sa Butuan, General Santos, Iligan at Zamboanga City. Mahigit sa 200 overseas Filipino workers o OFW sa Hong Kong na ang tinamaan po ng COVID-19. At dahil dyan, tiniyak ng Philippine Overseas Labor Office o POLO na tututukan nila ang sitwasyon ng mga OFWs doon, lalo na ang mga tinanggal sa trabaho dulot ng COVID-19. May report si Madeline Villar Moratillo. Sa gitna ng patuloy na pagsirit ng mga kaso ng COVID-19 sa Hong Kong, apektado rin maging ang mga Filipino roon. Ayon kay Labor Attaché Melchor Dizon ng Philippine Labor Office sa Hong Kong, umaabot na sa 221 Pinoy roon ang tinamaan ng virus. Sa bilang na ito, 43 na anya ang nakarecover. 75 ang pansamantalang nasa bahay ng kanilang employer habang naghihintay na madala sa isolation facility, 22 ang nasa government facility, 22 ang nasa mga non-government organization facility, 23 sa boarding house na provided ng gobyerno ng Pilipinas, 6 ang nasa hotel facility at 8 naman ang naka-admit sa ospital. Tiniyak ni Dizon na nakatutok sila sa sitwasyon ng mga Filipino sa Hong Kong, lalo na ang mga ulat na may ilang nag positibo sa COVID-19 ang tinanggal sa trabaho ng kanilang employer. Meron kami dito na tatlo na na-receive na reports na sila i-terminate dahil sa COVID. And then ang ginawa namin, tinawagan namin yung employer and they reconsider their decision. Bumuo na rin aniya sila ng team na nag-iimbestiga sa mga ulat ng illegal dismissal sa mga Pinoy roon na tinamaan ng COVID-19. Sa kanilang verifikasyon, 25 sa mga natanggal sa trabaho ay nangyari bago pa sila tamaan ng virus, habang may 10 ang sila mismo ang nag-terminate ng kontrata. May 7 naman ang nagkatapos na ng kontrata at may 43 ang bineberipika pa nila ang employment status. Maging ang gobyerno ng Hong Kong naglabas na rin aniya ng isang employment ordinance na binabalaan ng mga employer roon na pananagutin at pagmumultahin kapag basta na lang nagtanggal ng empleyado dahil tinamaan ito ng virus. Sila ay tutulong sa pag-assist doon at monitor. At nagbigay na rin sila ng warning sa mga employer na ito ay labag sa employment ordinance, yung pag-terminate ng worker kung sila ay nasa sa COVID. At sila ay mananagot at pag napatunayan na terminate nila yung kanilang worker dahil sa COVID, magbabayad sila ng fine na 100,000 Hong Kong dollars. That is equivalent siguro sa mga 650,000 pesos. Sa panig naman aniya ng polo, ilalagay nila sa blacklist ang mga nasabing employer at hindi napapayagang makakuha ulit ng manggagawang Pilipino. Madeline Villar Moratillo para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Umakit na sa 28% ang bilang ng mga nagkaroon ng cardiovascular disease ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Dr. Gilbert Bilela, President ng Philippine Heart Association, ito ay mula Enero hanggang Oktubre ng taon 2021. Ang mga na-stroke naman sa parehong panahon, umakyat din anya ng 12% at nasa 12% rin ang itinaas ng bilang ng mga namatay dahil sa heart attack at stroke ngayong panahon ng pandemya. Sinabi pa ni Dr. Bilela, ngayong panahon ng pandemya, marami ang natakot lumabas ng bahay o pumunta sa mga ospital at tiniis na lang ang kanilang karamdaman. Ito ay nangyari during the pandemic. So, ibig sabihin, may epekto talaga ang pandemic sa cardiovascular disease. Dahil siguro, dahil sa yung panahon na yon, takot ang mga tao na pumunta sa ospital at sa mga nagtatago sila. Kaya nagtiis ng mga nararamdaman, hindi bumibili ng gamot, hindi umiinom ng gamot, kaya tumaas ang cardiovascular disease. Sa datos naman ng Philippine Statistics Authority, mula Enero hanggang Nobyembre ng nakaraang taon ay tumaas ng 17.9%. Ang namatay dahil sa sakit sa puso. Ito rin naman ang nangungunang dahilan ng pagkamatay sa bansa, habang pumapangalawa naman ang cerebrovascular disease at pangatlo ang COVID-19. Hindi pa makapagbibigay na eksaktong araw ang Health Department kaugnay po ng pagsasagawa ng ika-4 na National COVID-19 Vaccination Drive. Sinabi ni Health Undersecretary Mirna Cabutahe, ang tentative date na nasabing National Vax Drive ay sa Marso 10 hanggang 12. Magkakaroon naman ng house-to-house vaccination ang ating pong pamalaan maging sa workplaces para maraming mabakunahan kontra COVID-19. Noong ikatlong National COVID-19 Vaccination Drive, nasa 3.5 million Filipinos ang nabakunahan. Sinuspindi ng Commission on Higher Education ang pagproseso ng scholarship application ng mga incoming college freshmen para sa academic year 2022 hanggang 2023. Paliwanag ng CHED, kulang ang pondo sa ilalim ng Student Financial Assistance Program para sa para sa taong ito. Batay sa datos ang mga CHED Full Scholars na naka-enroll sa mga pribadong universidad ay pinagkalooban ng 20,000 piso para sa tuition fee at iba pang bayarin sa pamantasan, 35,000 piso ng mga allowance at 5,000 pisong pambili ng mga libro. Ang mga CHED Scholar naman sa mga state university ay libre ang matrikula kada semestre at tumatanggap ng 40,000 pisong allowance at pambili ng libro. Abangan, Commission on Elections makikipagtulungan sa isang election watchdog para sa voter education campaign. At Itong miyembro ng Daula Islamia Group patay sa engkwentro sa maging Lanao del Sur. Yan at iba pang mga balita pagbabalik sa Mata ng Agit. This portion is brought to you by Robig Builders. After witnessing the exemplary performance of Rodante Marcoleta, I am confident he will continue to protect and ensure the rights and welfare of our people. I wish him all the best. Remember Marcoleta. Karapatan natin lahat na iboto ang karapat-dapat! Tama! Lahat ng Pilipino pwedeng bumoto! Kung rehistrado ka, ang lahat ng Pilipinong rehistrado lamang ang maaaring bumoto. Isang taon ang ibinibigay ng Commission on Elections para magparehistro ang mga Pilipinong boboto sa darating na eleksyon. Kailangan gawin ito para maiwasan ang tinatawag na flying voters. Teka, lahat ba kayo nagparehistro na? Opo! Rehistrado kami lahat! Bakit tahimik ka? Hindi ka nakapagrehistro, no? Nakakalimutan ko. Ay, hindi na pwedeng bumoto. Mabuti pa, bumili ka na lang ng balot. Pagka kami pa bumili ng balot, eh, pwede na kami bumoto. Hindi, pero mabubusog ka. Para sa karagdagang kaalaman, makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na barangay o bisitahin ang COMELEC website. Sino sa mga bagong bayani ang mananalo sa Tara Game? Agad-agad at may tsansa mag-uwi ng 100,000 piso? Panoorin ang exciting na tapatan ng mga OFW Tara Gamers. Kayo na mo ipapasa ang tanong na yan. Christian. Bakit kay Christian? Sige, bibigyan na kita ng chance para makausad ka na sa next round. Next time gagal. Bakit kinuwi mo binasa yan? Hindi niya yan alam. Kasi hindi ko na alam eh. Nangula lang talaga ako. Nangula ka talaga. Ngayong linggo, alas 7 ng gabi sa Net 25. Ito, 20. Abangan! Wala nang tawad. Tawaran mo naman. Lalabas ka sa TV. 100 peso ultimate challenge namin. Ayun, may leaks. Mula sa palengke. 82. At sa biyahe na. Ah, 35 peso? Saan ang sakayan po papuntang Guadalupe? Bukas na yan! To aspiring fashion designers, starting a clothing brand is a dream come true. They have the ideas, the talent, and most importantly, the passion for fashion. But what does it really take to start a fashion brand? Anong kailangan gawin lalo na ngayon at bumabangon pa lamang ang fashion retail industry sa gitna ng pandemya? We will tackle these questions with one of the world-class and homegrown women's fashion brands in the Philippines. Join us as the President and CEO of Camiseta Group of Companies, Ms. Chris Roque, discusses how to start a fashion brand in this episode of Open for Business. I feel that all of us in general must live our best life, meaning we should put our best. Let's push ourselves to the limit or how far we want to go so that we live a life of no regrets. This portion is brought to you by Arlex Trading and Construction Supply. Nakipagtulungan ang Commission on Elections o COMELEC sa isang election watchdog para sa nalalapit na halalan sa Mayo. Ito'y para palakasin ang kanilang voter education campaign. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Muling papasok sa isang kasunduan ang Commission on Elections sa isang grupo para naman sa voter education campaign. Sa pagkakataong ito, sa election watchdog na Democracy Watch Philippines naman, papasok ng kasunduan ng COMELEC. Kakatulungin umano nila ang DemWatch para sa pagsusulong ng voter education sa mga kabataan at first-time voters. Tinawag nila itong Vote Right 2022 kung saan magkakaroon din sila ng series ng seminars at lectures na gagawin katuwang ang iba't ibang eskwelahan, universidad at non-government organizations sa buong bansa gamit ang virtual platforms. Sa isang statement, sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez na nais silang tutukan ang mga kabataan at bagong botante lalo na't sila ang bumubuo sa malaking bilang ng kabuang rehistradong botante para sa May 9 elections. Sa mga nakalipas na taon, ang DemWatch ay ilang beses na umanong naging resource organization sa iba't ibang pagdinig ng Joint Congressional Oversight Committee on the Automated Election System, Committee on Suffrage and Electoral Reforms sa Kamara, at ng Committee on Electoral Reforms and People's Participation naman sa Senado. Naging partner din aniya ng COMELEC ang DemWatch noong 2016 elections at naging katuwang sa voter education programs. Madeline Villar Moratilio para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Samantala, 7 miyembro ng teroristang grupong Dawla Islamiyah ang napatay ng mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines sa enkwentro sa Barangay Ilalag, maging Lanao del Sur. Inaalam na rin ang mga otoridad kung kasama sa mga napatay si Abu Zakaria na umunoy bagong emir ng ISIS sa Southeast Asia. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Nakubkob na ng mga tauhan ng AFP Western Mindanao Command ang kampo ng teroristang grupong Dawla Islamiyah sa Barangay Ilalag sa maging Lanao del Sur. Ito'y matapos ang isinagawang close air support na sinundan ng combat operation laban sa 60 miyembro ng Dawla Islamiyah sa pangunguna ni Abu Zakaria na umano'y bagong emir ng ISIS sa Southeast Asia. Aabot sa 45 piraso ng armas at higit sa 20 improvised explosive device at iba pang mga pampasabog ang na-recover sa pinagkutaan ng grupo. Kabilang dito ang 3 caliber 50 machine guns, 1 caliber 30 machine gun, 2 M60 general purpose machine gun, 6 na sniper rifles at 8 grenade launcher. Ayon kay 103rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Jose Maria Cuerpo, 7 terorista ang napatay sa engkwentro at inaalam pa nila kung kabilang sa mga nasawi si Abu Zakaria. Nasa maayos na kondisyon naman ang 5 sundalo na nasugatan sa operasyon. Nitong Enero lang umano nang mamonitor ng mga sundalo ang paglipat ng mga terorista sa east side ng Lake Lanao matapos ang ilang insidente ng pagpapasabog. Hanggang sa makatanggap ng impormasyon ng AFP, kaugnay ng gagawing pagpupulong ng grupo na kanilang sinamantala para umatake. Ayon kay General Cuerpo, nagpaplano ang grupo na maglunsad ng pag-atake at maghasik ng kaguluhan sa gitna ng idaraos na Ramadan at sa nalalapit na national at local elections. Sa ngayon, kontrolado na raw ng militar ang sitwasyon sa lugar habang patuloy ang pagtugi sa iba pang nakatakas na terorista. Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Mahigit naman sa 4 milyong pisong halaga ng shabu na sabat ng PIDEA sa isang bypass operation sa Marilao, Bulacan. Si Erlo Bringa sa detalye. Naaresto ng Philippine Drug Enforcement Agency ang umunoy big-time drug pusher na ito sa ikinasa nilang drug bypass operation sa Marilao, Bulacan. Kinilalang suspect na si Jalon Laureta ay kay PIDEA Director General Wilkins Villanueva. Si Jalon ay isaan niyang high-value target na matagal na nilang hinomonitor dahil niya sa talamak nitong pagbebenta ng shabu. Nasabat sa suspect ang 60 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng 408 million pesos na nakasilid pa sa mga Chinese tea bags. Depensa ng suspect, hindi niya alam na shabu pala ang ipinapadala sa kanya ng kanyang kapatid. Ano sir sa kapatid ko nagkukaon, Baba Ansen. Pag kumuha siya ng sasakyan, ako magdadrive ng... Hindi siya pinapaalam ng kapatid mo, no? Hindi po. Inaalam na rin ng PIDEA ang kinaroroonan ng posibleng kasamahan ng suspect na may kinalaman din anya sa mga nasabat na droga. Maharap sa kasong paglabag sa dangerous drugs ang narestong suspect. Earl Bringas para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Samantala, 6.8 milyong pisong halaga naman ng shabu ang nakumpiska ng mga operatiba ng NCRPO sa lungsod ng Muntinlupa. At sa Cebu City, aabot sa 1 milyong piso naman na shabu nakuha sa isang bypass operation. Nagbabalik si Mar Gabriel. Nasabat ng pinagsanib na puwersa ng NCRPO at PIDEA ang halos 7 milyong pisong halaga ng shabu sa isinagawang buy-bust operasyon sa Barangay Poblacion sa Muntinlupa City. Naaresto sa operasyon ang 4 na sospek na nakilalang sina Janray Barense, Josilito Estay, Emily Sobrado at si Marcel Alawia. Nakumpiska sa kanila ang 1 kilo ng shabu na may street value na 6.8 milyon pesos. Base sa investigasyon, ang mga naarestong sospek ay tauhan umano ng Chinese national na nakakulong sa New Bilibid Prison. Sila ang nagsisilbing distributor ng droga sa Metro Manila at sa Calabarzon Region. Pinuri naman ni PNP Chief Police General Junardo Carlos ang matagumpay na operasyon ng NCRPO at ipinagutos ang pagtugi sa iba pang kasamahan ng mga sospek. Sa Cebu City, aabot naman sa mahigit 800,000 pisong halaga ng shabu ang nakumpiska sa buy-bust operation. Naaresto sa operasyon ang 25 taong gulang na sospek na si Clinton Ray Belhida. Nabawi sa kanya ang 120 gramo ng shabu na nakaripak sa 17 pirasong sachet at may street value na 816,000 pesos. Muling iginit ni General Carlos na hindi sila titigil sa paghahabol sa mga drug personalities upang tuluyang tapusin ang problema sa droga. Pinatitiyak din ng general sa kanilang mga tauhan ang pagsasampa ng matibay na kaso laban sa mga naarestong sospek upang hindi na mabigyan ng pagkakataon na makalaya pa. Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Samantala, bangkay naman ang isang 2 taong gulang na batang lalaki ang natagpuang palutang-lutang sa Valencia Pumping Station sa Santa Mesa, Maynila, kaninang umaga. At ayon sa Manila Police District o MPD, kinilala ang biktima na si John Lucas Almero na residente ng Pandakan sa nasabing lungsod. At sa inisyal na ulat, ang katawan ng biktima ay natagpuan ng isang utility worker ng MMDA na agad namang inireport sa barangay. Hinala ng pulisya. Posibleng aksidenteng nahulog umano sa ilog ang bata dahil ang kanilang tahanan ay malapit lamang o gilid lamang ng Pasig River. Inaresto naman ang operatiba ng PNP Region 5 ang #1 most wanted person sa bayan ng Gubat, Sorsogon. 10 taon ding nagtago sa patas ang sospek na naharap ngayon sa kasong murder. Detalye mula kay Mar Gabriel. Bitbit ang warrant of arrest, inaresto ng mga operatiba ng Sorsogon Provincial Police at Gubat Municipal Police Station ang lalaking ito na itinuturing na #1 most wanted person sa bayan ng Gubat, Sorsogon. Nakilala ang sospek na si Nicomedes Esquijo na naharap sa kasong murder kaugnay ng pagpatay sa sarili niyang kapitbahay noong 2012. Halos 10 taon ding nagtago sa batas ang sospek hanggang sa matunugan ng mga pulis na bumalik na ito sa kanilang lugar sa Barangay Buenavista. Nasa kustodiya na ng Gubat Municipal Police ang sospek na agad isinailalim sa booking procedure bago iharap sa korte na nag-issue ng warrant of arrest. Nagbabala naman si PNP Region 5 Director, Police Brigadier General Junel Estomo sa iba pang mga wanted person na sumuko na dahil hindi sila titigil sa paghahanap para maisilbi ang hustisya sa kanilang mga biktima. Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Samantala, isang batang lalaki patay matapos mahulog sa bangin sa Pitogo, Quezon. Si Martin Banaag sa detalye. Isang 11 taong gulang na batang lalaki patay matapos itong aksidenteng mahulog sa isang balon sa Barangay Suliao, Ilaya, Pitogo, Quezon nitong Lunes bandang alas 11 ng umaga. Ayon sa investigasyon, nalunod ang bata sa balon na may taas na higit 20 talampakan. Agad naman itong respondihan ng MDRMO, Emergency Response Unit, Municipal Police Station at BFP Pitogo upang maiangat ang bata sa balon. Nagpapaalala naman ang mga otoridad sa mga magulang na bantayan ang kailang mga anak at huwag paglaruin ang kailang mga anak sa mga delikadong lugar gaya sa tabi ng balon. Para sa Mata ng Agila, ako si Martin Banaag, matag, matapang, matapat. Abangan, shellfish ban sa lalawigan ng Bataan, inalis na. Yan at iba pang balitang probinsya, pagbabalik ng Batanangan. This portion is brought to you by 318 Automart. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot-kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Game natin. Kailangan mabutas ang plastic sa pamamagitan ng inyong mga mukha. Mga ngalakal na may kit 30 taon ng putol lang isang paa, bibigyan pag-asa ng responde. Batang ama, napasan-pasan ang problema ng kanya pong mag-ina, sinaklonohan. Ama at mga anak na inabandona ng kanilang ina, sinagip ng responde. At tampok sa ating e-responder, magtataho na inaalok ng pahulugan ng kanyang paninda, kilalanin. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Ito ang Responde, mata ng mamamayan. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Ngayong balik na sa Alert Level 1 ng Metro Manila, nagsimula na rin mag-report sa kanilang tanggapan ng mga empleyado. Ayon sa Department of Trade and Industry, kailangan ng maibalik sa workside ang mga empleyado para unti-unti nang makabangon ng ating ekonomiya. Pero ang mga empleyado humihirit ng dagdag sahod dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at sunod-sunod na oil price hike. Sa pagkakataong ito, alamin po natin ang panig ng mga employer. Makakaparin po natin si Ginoong Sergio Ortiz Luis Jr., Pangulo ng Employers Confederation of the Philippines o ECOP. Ginoong Ortiz Luis, magandang gabi po sa inyo sa Net 25 sa Mata ng Agila. Hi, magandang gabi rin sa inyo at sa ating mga tagasunod. Kamusta po ang mga nagbalik na mga manggagawa? Nasa 100% na ba o medyo hinay-hinay muna raw? Merong mga problema pa rin eh. Kahit na po pwede na magtrabaho, well, unang-una, hindi lahat ng opisina handa rin sa kahit paano mag-i-spacing ka ngayon. Hindi ka ganyan dati na dikit-dikit. Pangalawa, may problema tayo sa transportasyon talaga. Wala pang pasok ng eskwela, dahil pa hindi nagtatrabaho. Bakit pa hindi masolve yung transportasyon? Yung mass transportation, marami pa rin yung nagdireklamo mga kumpanya, yung mga may shuttle, hindi pa rin makarating doon sa pick-up points yung mga tao. Tapos napakahaba ng biyahe, tapos ang traffic sa EDSA, in spite of the skyway na ginawa, matraffic pa rin. Yun na isang problema. Kaya yung iba, although pwede nang pumasok, i-work from home muna hanggang maaari iba dahil hirap talaga. Pero ang problema ho rito yung pagiging productive kapag ikaw ay work from home o ikaw ay on-site. Siyempre, mas maganda ho yung on-site, di po ba? Oo, totoo yun. Dahil ulang-una, napakasama naman ng internet natin. Hindi naman mamonitor. Pag sinabi ng tao na nag-down ho, kaya hindi ka mamonitor. Work from the mall yun. Namamasil yun. Itong ano pa, meron pa hong yung tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina, nagtataas pa rin ho ang pamasahe, hinihiling po nila magtaas ang pamasahe. So ano ho ang gusto nyong iparating sa ating pamahalaan? Every time, naririnig ko nga po kayo, yung transportasyon ng kulang, ano po specifically ang kulang? Well, hindi ko alam kung ano ang problema sa transportasyon. Unang-una, magmula nung umpisa, 2 taon na, kung ano-ano ang eksperimentong ginawa. Nag-eksperimento sa modernization ng jeep, modernization ng bus. Tapos yung po, lipat-lipat yung hindi malaman kung anong gagawin doon sa EDSA. Pagkatapos bigla ipinasok yung BIP. Alam mo naman, naging super spreader yon. Tapos nung hindi pumili, pinasok naman yung RFID. So, nung huli, gusto pa ipa-impose yung upuan ng mga bata sa kotse. Ngayon, meron na naman bago. Pinapasok na naman yung pag mag-renew ka ng lisensya, mag-aaral ka pa. 3,000 yata. Hindi ko alam kung saan nila hinuhugot yung mga sa halip na makatulong, makakagulo. So ito ibig nyo sabihin, itong mga testing na ho ito, ito mas lalong nakakabalam sa produktibo ng ating mga manggagawa, no? Nadidelay lalo. Totoo yun. Nadidelay lalo. Unang-una. At napakagastos para sa mga self-exempt. Nagkaramihan naman sa mga kumpanya, yung mga micro, wala namang capability mong shuttle yung mga yan eh. Eh dito sa kabilang banda, yun yung hiling na dagdag sahod, Ginoong Ortiz Luis, kamusta ho yun? Naku po, dagdag sahod. Ako naiintindihan ko naman talaga yung mga empleyado. Pagka naghihingi ng dagdag sahod talagang tumataas yung bilihin. Lalo pa, nakakatakot ito yung tumataas pa yung fuel, parang hindi hinto. Pero hindi namin basta importante lang dumaan sa proseso. It's a way forward. Pero meron lang mga reality check lang para sa mga, alam mo nga, araw ng politika. Alam mo, pataasan ng gusto ibigay ng sweldo itong mga kandidato. Correct. Pero reality check, number 1. Last na lang po, kayo po pa isang ayon. Sorry po. Workforce natin nasa 44 million. Alright. Divided into what we call formal and informal sector. Nasa formal sector, ito yung mga pwedeng magbigyan ng minimum wage pag nag-exist. 16% lang ito, 16% lang ito, at hindi naman lahat minimum wage earner. Maaari 10% minimum wage earner. Ngayon, ang problema rito, yung 84%. Kung tataasan mo itong minimum wage earner, naiiwanan lalo to 84%. At sino ba ito 84% na to? Ito yung marami rito sa farm workers, mga small business, mga sari-sari store, market vendor, tricycle driver, yan 84% yan. Right. Hindi naman nakakatikim ng ano yan pag tinataasan ng sweldo, naiiwanan yan. Opo. Yan ang problema. Okay. So ang pangalawa, doon sa mga tao, sa mga enterprises natin, 90% is micro. Yung 90% na yun employ 65% of the people, no? Yung micro, kalahati niya nagsara na. No? Uh-huh. Ini-encourage natin magbukas. Uh-huh. All right. Yung small, mga 8% plus yan. Medium, mga 1%. Yung large, wala pang 1% yan. Okay. O yung magtataas ka ng minimum wage, mahahagipin mo itong mga kalahati na nagsara, hindi naman kaya. Sige po. O, 13 months, hindi mo bayaran. Yun ang problema. Tama. Alright, good luck po sa atin lahat. Ginawang Sergio Ortiz Luis, maraming salamat po sa inyong panahon sa Mata ng Agila. Maraming salamat din sa inyo at sa ating mga tagapakinig. Alright, si Ginoong Sergio Ortiz Luis, ang Pangulo ng Employers Confederation of the Philippines o ECCO. Puntahan naman natin si Emma para ihatid ang Balitang Probinsya. Emma. Salamat, Vic. Dito naman sa Boracay, muling pagsulpot ng green algae o lumot sa hindi dapat ikabahala. Si Grace Ramos sa Retalye. Isang post ng netizen na halos naliligo sa green algae o lumot ang nag-ani ng iba't ibang reaksyon sa isla ng Boracay. Ayon pa sa caption ni J.R. Padilla sa kanyang post, sumisid raw siya, pag-ahon niya naging kulay berde ang kanyang buhok, katerno ng tubig. Matatandaan noon na marami rin ang nabahala dahil sa paglitaw ng mga green algae sa isla. Ngunit bakit nga ba ito nangyayari? Dahil sa muling pagbukas ng usaping ito, pinaliwanag ni Mr. Gary Tubi, supervisor ng beach cleaner sa isla ng Boracay, na ang paglitaw ng green algae o lumot ay may tuturing na normal lalo na kapag summer o tag-init. Paliwanag pa niya na madalas kapag high tide ay umaakyat talaga ang lumot sa dagat at kung low tide naman ay nananatili ito sa dalampasigan. Ayon pa sa kanya, ang lumot ay isang ordinaryong tanawin sa isla noong unang panahon kahit hindi pa man ito gaanong na-develop kaya't hindi ito dulot lamang ng dumi na inaakala ng marami. Mula rito sa lalawigan ng Aklan, ako si Grayson Ramos para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Samantala, pwede nang kumuha, magbenta at kumain ng mga laman dagat na magmumula sa baybayin ng Bataan. Ito ay matapos kumpirmahin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIPAR na wala ng red tide sa lalawigan at inalis na ang shellfish ban. Sa shellfish bulletin na isinapubliko ng BIPAR, lumalabas sa pinakauling laboratory test na negatibo na sa paralytic shellfish poison ng lahat ng klase ng lamang dagat at alamang na makukolekta sa baybayin ng Maribeles, Limay, Orion, Pilar, Balanga, Hermosa, Orani, Abucay at Samal. Samantala, 6 pang bambayin dagat sa Bicol, Central Visayas, Zamboanga Peninsula at Caraga ang apektado rin ng red tide toxin ang mga lamang dagat. Kabilang dito ang Milagro sa Masbate, baybayin ng Dawis at Tagbilaran City sa Bohol, Dumangkilas Bay sa Zamboanga del Sur, Litalit Bay sa San Benito, Surigao del Norte at Lianga Bay sa Surigao del Sur. Paalala ng BIPAR, hindi ligtas kainin ng tao ang lahat ng klase ng shellfish at alamang na makukuha sa mga nabanggit na lugar. Pero ligtas namang kainin ang mga isda, pusit, hipon, alibasag at alimango na mahuhuli sa 6 na mga lugar. Samantala, 11 mangingisda inaresto ng PNP Maritime Group sa Bataan dahil sa illegal fishing. May report si Larry Biscocho. 11 mangingisda na dakip ng Bataan PNP Maritime Group sa Hagunay, Bulacan habang nagsasagawa ng illegal fishing. Naaktuhan ng mga operatiba ng Maritime Group ang apat na grupo o apat na motorized bangka na may 11 mangingisda na namamalakaya gamit ang troll sa loob ng Municipal Seawater ng Hagunoy, Bulacan. Sinabi ni Police Major Leoncio Alcantara, Station Chief ng Bataan Maritime Group, na ang apat na kapitan ng bangka na sina Johnny De La Cruz, Ronel De La Cruz, Roberto De La Cruz at Juanito Santos ay sinampahan ng administrative case sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 sa paglabag sa Section 95 Active Gear ng Republic Act 10654 na kumpiska sa mga mangingisda ang 20 kilo ng isda matapos makapagbayad ng administrative fine na 6,000 bawat bangka sa Bipa Region 3 ay inirelease na ng Maritime ang nasabing mga mangingisda. Sinabi pa ni Police Major Alcantara na walang katotohanan na kinikikilan nila ang mga mangingisda ng Hagunoy, Bulacan. Katunayan nito ay nasasampa nila ng kaso ang mga nahuhuli nilang mangingisda. Larry Biscocho, matatag, matapang, matapat. Forest fires sumiklab sa dalawang magkahiwalay na lugar sa Benguet. Detalye mula kay Freddy Rolioda. Patuloy pa rin inaagapan na Itugon BFP na mapula ang forest fire na sumiklab sa bulbundukin bahagi ng sitio Lusod, Tinongdan, Itugon, Benguet. Ayon sa BFP opisyal, ito ang pangatlong araw na sinisikap nilang maapula ang naturang sunog katuwang ang ilang residente sa lugar. Sinabi naman ni Tinongdan Barangay Captain Edwin Atumpag, nagdagdag na sila ng mga taong mga kasama sa pag-apula sa sunog para hindi na lumawak pa ang magiging damage nito sa kabundukan. Samantala, isa pang kaso ng forest fire ang sumiklab naman sa mabundok na bahagi ng sitio Sakong, Barangay Ambuklaw, Bukod, Benguet. Ayon sa report, bagamat na ideklara ng fire under control ang sunog, ngunit inaagapan nilang huwag nang lumawak pa ang pinsala nito matapos gumapang naman sa kabilang kabundukan ng apoy dahil sa fire sparks. Mabilis na binuo ang joint team ng Bukod PNP at BFP para matulungan o magtulungan na mapatay ang nasabing forest fire. Habang wala namang naiulat na namatay o nasaktan sa naturang sunog, habang inaalam pa ng otoridad ang sanhi at kabuang damage ng nabanggit na forest fire. Fred Rolioda para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Kaugnay naman sa programang BFP Modernization, 18 fire trucks ipinamahagi ng Bureau of Fire Protection sa lalawigan ng Davao del Sur at Davao Occidental. May detalye si Ronnie June Otero. Aabot sa 18 na mga bagong fire truck ang natanggap ng probinsya ng Davao del Sur at Davao Occidental. Ito ay ang 1,000 gallon Isuzu fire truck na may mga bagong equipment para mas mapadali ang pagpatay ng sunog. Sa pulong ng League of Municipalities, daan-daang fire truck ang ipinamahagi ng BFP sa mga probinsya na labis na nangangailangan ito. Sa Davao del Sur, mismong si Mayor Arthur Davi ng Bayan ng Magsaysay kasama ang mga opisyal ng BFP Magsaysay ang tumanggap nito, habang si Senior Inspector Alan Padillo naman, ang hepe ng Bansalan Fire Station, ang personal na tumanggap. Sinabi ni BFP Director Louis Uralta Purakan na ang mga nasabing fire truck hindi pa kasali sa BFP Modernization Program. Noong Setyembre 10, 2021, nilagdaan ni Presidente Duterte ang Republic Act 11589 o ang BFP Modernization Act na magbibigay ng mga modernong kagamitan sa mga fire station sa buong bansa. Dahil sa binigay na fire truck, lahat ng bayan sa dalawang probinsya ay mayroon ng mga bagong fire truck. Dagdag pa ni Bureau of Fire Protection Director Luis Uralta Purakan, mahalaga ang mga bagong fire truck dahil nakikita nila na luma na ang fire truck sa probinsya, kaya makakatulong ang mga bagong fire truck para mas mapadali ang pagresponde. Umaasa naman si BFP Director Louie Purakan na dahil sa mga bagong kagamitan ay mas mapabilis pa ng mga fireman ang kanilang mga trabaho. Noong nakaraang taon ay nauna nang i-construct ang mga bagong building ng fire station sa probinsya ng Davao del Sur. Mula dito sa Davao del Sur, Ronnie Junotero para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Pediatric vaccination sa Porac, Pampanga nagsimula na. Iba't ibang pakulo ang isinagawa para mahikayat ng mas maraming mga kabataan na magpapakuna. Ramon Angeles sa detalye. Nagsimula na rin ang pag-arangkada ng pediatric vaccination dito sa Porac, Pampanga. Mala Children's Party ang bumida dito sa Jose Songco Lapid Gymnasium sa isinagawa nilang res bakuna para sa mga kabataan. agaw pansin dito ang photo booth ng sikat na Korean girl group na Blackpink at Korean boy band na BTS. Bida rin ang mga balloon modeling at arts and crafts booth upang makapagbigay libang sa mga bata. Aniya ng Porac LGU, isang paraan ng mga ganitong tema upang mahikayat lalo ang mga bata para mabakunahan at maibsan ang takot nila. Nasa mahigit 300 ang mga kabataang nabakunahan na sa isinagawang pilot ng pediatric vaccination na ito. At ngayon sa ikalawang araw ng bakunahan, madadagdagan pa ito ng tinatayang nasa 700 pa ng mga kabataan. Samantala, inaasahan namang patuloy pang dadami ang mga batang magpapabakuna kontra COVID-19, lalo pat may mga paaralan ng magsasagawa ng kanilang limited face-to-face classes. Ramon Angeles Jr. para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Nagpaalala naman ang Angeles City Government sa kanilang mga nasasakupan na sundin ang health and safety protocols bilang pag-iingat sa pagkalat ng COVID-19. Ito'y kasunod ng pagsasailalim ng lungsod sa mas maluwag na Alert Level 1. Si Venchi Bermonde sa detalye. Kasalukuyan nang umiiral ang Alert Level 1 dito sa Angeles City. Dahil sa bumababang bilang ng active cases ng lungsod, kabilang na ang Angeles sa mga lugar na idiniklara ng Interagency Task Force na sasailalim sa Alert Level 1. At ngayon ngang nasa new normal na ang lungsod, mariin pa rin ipinapaalala ng pamahalaan na hindi pa pwedeng maging kampante ang publiko. Kabilang sa mga bagong guidelines sa ilalim ng Alert Level 1 ay ang pagsusuot pa rin ng face mask sa loob at labas ng mga establishmento. Pinapayagan naman ang 100% capacity para sa mga dine-in restaurants, cafes at iba pang food establishment hanggat may maipresentang vaccination cards ang mga customers nito. Alfresco or outdoor seating areas naman para sa mga hindi pa bakunadong customer. Pwede na rin ang full seating capacity sa mga public transportation at hindi na nire-require ang anumang paggamit ng acrylic or plastic divider sa loob ng mga pampublikong sasakyan. Samantala, para naman sa mga children parties at iba pang celebrations, pinapayagan na rin ang mga ito hanggat nasusunod ang mga ipinapatupad na health and safety protocols at tanging mga vaccinated individuals lamang ang maaari namang pumasok sa alinmang malls. Venchi Bermonde para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Samantala, mahigpit na health and safety protocols ay pinatupad sa pagsimula ng limited face-to-face classes sa Mangkayan, Benguet. Si Floretto Fernandez sa detalye. Sinimulan na ang face-to-face classes sa elementary at high school dito sa Mangkayan, Benguet. Bago pa man isagawa ang limited face-to-face classes, ay tiniyak muna ng mga guro at mga kawani ng paaralan na maipamahagi at maihatid muna ang waiver para sa mga estudyante o mag-aaral. Katunayan na pinapayagan ng mga magulang ang kanilang mga anak na pumasok sa limited face-to-face classes sa nasabing eskwelahan. Upang matiyak na ligtas o walang sintomas ng COVID-19 virus ang mga mag-aaral, ay sumasalang sila sa triage sa tulong ng school nurse ng paaralan at ng school guard. Sa main gate pa lamang ay may nakatalagang gwardiya upang ipatupad at masunod ang health and safety protocols. Dito ay may mga signages sa entrance at exit upang hindi kumpulan ang mga mag-aaral sa pagpasok. Limitado rin ang pwedeng pumasok sa silid-aralan, depende sa schedule ng mga estudyante. Layunin ng face-to-face na maturuan ng mga estudyante lalo na sa mga mahirap na topics o lessons. Ganon din ay upang lalong mahasa ang kanilang kaalaman sa pamamagitan ng pagtuturo ng mga guro ng harapan sa mga estudyante. Samantala, dahil sa ilang taon ng paglaganap ng COVID-19 virus, unang mahabang panahon ng pandemic ay isinagawa muna ang psychosocial o kumustahan activity. Mula rito sa Mangkayan, Benguet, ako si Florito Fernandez para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. EPSA Diversion Road, binuksan na para sa mga motorista sa Angeles City. May report si Kellynet Aragindin. Nang binuksan sa mga motorista ang 2.6 kilometers Angeles-Magalang Road na ito matapos maglunsad ng inaugural ceremony ang Department of Public Works and Highways. Pinangunahan ni Pampanga 1st District Representative Carmelo Jan Lazatin at ng kasalukuyang alkalde ng lungsod ang pagpapasinaya ng proyektong ito. Ang bypass road na ito ay magiging daan upang maibsan ang trapikong nararanasan ng mga motorista at biyahero tuwing rush hour sa dating Angeles-Magalang Road. Ito ay mag-uugnay sa mga barangay ng Pulong Kakutod at Pulong Maragol sa pamamagitan ng tulay sa may North Luzon Expressway. Kellynet Ragindin para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Abangan 498 Russian troops na sawi sa mga sagupaan sa Ukraine at 3 katao patay sa pagsabog ng o sa Southwest Pakistan. News Abroad, pagbabalik na Mata ng Agila. This portion is brought to you by Source Alliance. Ito, 20. Abangan! Wala nang tawad. Tawaran mo naman. Lalabas ka sa TV. 100 peso ultimate challenge namin. Ah, ayun, may leaks. Mula sa palengke. 82. At sa biyahe. Na. Ah, okay. 35 peso. Saan ang sakayan po papuntang Guadalupe? Bukas na yan. Sa mga bagong bayani ang mananalo sa Tara Game, agad-agad at may tsansa mag-uwin ng 100,000 piso. Panoorin ang exciting na tapatan ng mga OFW Tara Gamers. Kayo na mo ipapasa ang tanong na yan. Christian. Bakit kay Christian? Sige, bibigyan na kita ng chance para makausad ka na sa next one. Next time gagal. Bakit kinuwi mo binasa yan? Hindi niya yan alam. Kasi hindi ka na alam eh. Nangula lang talaga ako. Nangula ka na talaga. Ngayong linggo, alas 7 ng gabi sa Net 25. This portion is brought to you by Quezon City Motor Vehicle Inspection Center. At sa ating pong balitang abroad, umabot na sa 498 Russian troops ang nasawi sa mga naitalang sagupaan sa Ukraine. Itong sinabi mismo ng Russia, kaugnay na nagpapatuloy pa rin pong digmaan sa pagitan ng kanilang bansa at ng Ukraine. Sinabi ni Russian Defense Ministry Spokesman Igor Konashenkov na bukod sa mga nasawi, meron na rin pong 1,597 Russian soldiers ang nasugatan sa labanan. Pero ayon sa Ukraine, mas mataas pa rito ang bilang ng casualties sa panig ng Russian troops, habang nasa 350 sibilyan naman ang nasawi sa pag-atake ng Russia. К сожалению, среди наших товарищей, участвующих в специальной военной операции, имеются потери. 498 российских военнослужащих погибли при исполнении воинского. Daan-daang refugees mula sa Ukraine ang pansamantalang namamalagi sa isang hangar sa Cordoba sa Poland. Karamihan sa mga ito ay mamamayan ng ibang mga bansa na naipit sa labanan sa Ukraine. Ilan sa mga ito ay mula sa Uzbekistan. Dito muna sila pansamantalang tumuloy habang hinihintay ang mga bus na kanilang sasakyan para makalayo sa lugar at makauwi sa kanilang mga bansa. Ayon sa Polish border guards, umabot na sa 504,600 na katao mula Ukraine ang lumikas patungong Poland dahil sa nagaganap na digmaan. We're going almost 3 days to Polska. In Kharkiv to Polska. Так first railway and cars. Inihayag naman ni Russian Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov na pinipigil umano ng Ukrainian authorities sa malaking bilang ng Indian students na nais na nang lumikas sa Ukrainian territory. At kaugnay nito, sinabi ng opisyal na nakahanda ng Russian Army na gawin ang mga kinakailangang hakbang para sa ligtas na paglikas sa mga Indian nationals. Samantala, nag-abiso rin ng Russian officials sa mga sibilyan na nais nang lumikas sa Ukrainian city ng Mariupol na umalis na roon at dumaan sa Shirokyo Roads, Pasilangan. Hinikayat din ang mga residente sa Kiev na lumikas na para hindi sila madamay sa nangyayaring sagupaan. Как вы знаете, на прошлой встрече мы обсудили позиции, а также огласили ряд предложений Российской Федерации, взаимосвязанных с немедленным режимом прекращения огня. По ряду предложений мы, в общем-то, нашли взаимопонимание даже со сторон переговоров, но, однако, по некоторым наиболее принципиальным из них вполне ожидаемо украинская сторона взяла время на размышления и на консультации с Киевом. Насколько я знаю, украинская делегация уже выехала из Киева, находится сейчас в дороге. Мы приехали пораньше, как договаривались, они, наверное, будут завтра с утра. На территории Беларуси полная безопасность обеспечивается по службе Беларуси. Наши военные обеспечивают соответствующий коридор безопасности для их перемещения по Украине. Samantala, sisimulan na ng Russia at Ukraine ngayong Huwebes ang pag-uusap sa pagpapatupad ng ceasefire. Ayon kay Moscow Chief Negotiator on Ukraine, Vladimir Medinsky, gaganapin ang pag-uusap sa border ng Poland at Belarus. Anya, inilatag na nila ang kanilang posisyon at mga proposal at hinihintay na lamang ang tugon ng Ukraine. Sinabi pa ni Medinsky na nakalis na rin ang Kiev at Ukrainian delegation at patungo na sila sa napagkasunduang lugar ng negosasyon. Ipinayag naman ni French President Emmanuel Macron na patuloy siyang makipag-usap kay Russian leader Vladimir Putin para hikayatin itong tigilan na ang pag-atake sa Ukraine. Sinabi pa ni Macron na pinili niyang mamalagi ang kanilang ugnayan kay Putin para himukin ng Russian President na pigilan na o tigilan na ang karahasan at masupil na ang paglaganap pa ng kaguluhan. Una nang nakipagnegosasyon ng French President kay Putin para mapigilan sana ang digmaan at magkaroon din ng summit sa pagitan ng Russian leader at ni US President Joe Biden. 2 beses na rin nakipag-usap si Macron kay Putin mula nang simulan ng Russia ang pag-atake sa Ukraine noong 24 ng Pebrero. Cette guerre n'est pas un conflit entre l'OTAN et l'Occident d'une part et la Russie d'autre part, comme certains peuvent l'écrire. Il n'y a pas de troupes ni de bases de l'OTAN en Ukraine. Ce sont des mensonges. La Russie n'est pas agressée, elle est l'agresseur. Cette guerre est encore moins, comme une propagande insoutenable voudrait le faire penser, une lutte contre le nazisme. C'est un mensonge. Les dirigeants russes s'en prennent à la mémoire de la Shoah en Ukraine, comme ils s'en prennent en Russie à la mémoire des crimes du stalinisme. Cette guerre est le fruit d'un esprit de revanche, nourri d'une lecture révisionniste de l'histoire de l'Europe, qui voudrait la renvoyer aux heures les plus sombres des empires, des invasions, des exterminations. Nous ne sommes pas en guerre contre la Russie. Nous savons tout ce qui nous lie à ce grand peuple européen, qu'est le peuple russe, qui a tant sacrifié durant la Seconde Guerre mondiale pour sauver l'Europe de l'abîme. Nous sommes aujourd'hui aux côtés de tous les Russes qui, refusant qu'une guerre indigne soit menée en leur nom, ont l'esprit de responsabilité et le courage de défendre la paix, et qui le font savoir en Russie et ailleurs. Bibisita naman si US top diplomat Anthony Blinken sa Belgium, Poland, Moldova at sa Baltic States para ipakita ang suporta ng Washington sa Ukraine. Unang magtutungo ang US Secretary of State sa Brussels para makipagpulong sa kanyang mga counterpart sa European Union at NATO countries. Bibisita rin siya sa Moldova sa harap ng pangambang umabot doon ang opensiba ng Russia laban sa Ukraine. Ang Moldova ay dating Soviet Republic na nasa pagitan ng Romania at Ukraine, kung saan nagtutungo ang maraming Ukrainian refugees. I'll travel to Poland, which is already hosting hundreds of thousands of Ukrainian refugees, with tens of thousands arriving by the day. And then to Moldova, which is also hosting Ukrainian refugees, and where Russian troops have been occupying territory against the will of the people for years. And then I'll go on to the Baltic countries, to Latvia, Lithuania, Estonia, which are facing a renewed threat from Russia themselves. Samantala sa Pakistan naman, 3 kataong nasawi habang 18 iba pa ang nasugatan sa pagsabog ng bomba doon. Naganap ang pagsabog sa southwestern province ng Balochistan na nasa border po yan ng Afghanistan at Iran. At ayon sa otoridad, sumabog ang isang bomba nang dumaan ang isang police van sa kalsadang papasok sana sa lungsod ng Quetta. Naniniwala ang mga otoridad na target ng pagsabog ang mga pulis dahil ang naturang lugar ay pinagkukutaan ng mga separatists at Islamist insurgents. Ipinag-utos na ng Emergency Services Australia ang paglilika sa mga residente sa Sydney dahil sa mga pagbahang dulot ng malalakas na pag-ulan. Ayon sa mga otoridad, umabot na sa 13 katao ang nasawi at libo-libong residente na ang inilikas. Umapaw na rin ang maraming mga dam at nanganganib na magpalala pa ng pagbaha sa Sydney. Patuloy naman ang isinasagawang rescue operation sa mga otoridad kung saan gumagamit na ng mga helicopter para ilikas ang mga residenteng natrap sa bubong ng kanilang mga bahay. Unang binaha ang mga lugar sa Queensland at New South Wales at pinangangambahang maapektuhan pa ang ibang mga lugar. Abangan Quirino Province bukas na para sa mga turista. Tunghayaan ang painting ng Belgian artist na si René Magritte. Naibit na sa London, lahat ng yan, pagbabalik ng mata ng Agila. This program is supported by RJK Services Manpower Agency Corporation. Mr. Pwede, bawal kang lumabas ng bahay kung dala mo yung nasa tagiliran mo. Mr. Bawal ito? Protection lang to! Di mo kailangan yan! At higit sa lahat, bawal yan! Ayon sa Omnibus Election Code, ang pagdadala ng deadly weapons sa araw ng eleksyon ay isang election offense. Mr. Bawal, kala ko ba bawal magdala? E ano yung nasa tagiliran mo? Eto ba? Merienda lang to! Nakakagutom din kayang bumoto. Gusto mo? Ako si Mr. Bawal, nagpapaalala sa inyo na ang delikadong kargada sa eleksyon, uy, bawal yan! Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot-kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. May lalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Paano ka? First time pala natin, no? Paano ba natin sisimulang bumoto? Napakadali! Ganito lang! Hanapin ang pangalan sa posted computerized voters list. Alamin ang precinct number. Lumapit sa BEI na mag-verify ng inyong pagkakakilanlan. Kunin ang balota at marking pen. Kailangang ang gagamitin lang sa pag-shade ay ang marking pen na ibinigay ng BEI. Magpunta sa voting area at sa kamarkahan o i-shade ang mga napiling kandidato. Dapat markahan ang buong bilog para mabasa ito ng computer. Hindi X, hindi rin check. Dapat shade. At syempre, huwag sosobra ang boto. Pagkatapos bumoto, ilapit mo ito sa BEI para ipasok ito sa vote counting machine. May lalabas na resibo mula sa machine. Pero bago ito ibigay sa botante, lalagyan muna ang daliri ng indelible ink. Tapos na! Nakaboto ka na! Uwi na kayo! Ganyan lang po pala kadaling bumoto. Kaya't bumili na kayo ng balot ko. Bakit? Para makauwi na po ako. Ha? Ito po, mura lang, 15 pesos. Para sa karagdagang kaalaman, makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na barangay o bisitahin ang COMELEC website. Sandali! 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 Ah! Wow! May nagkagusto kasi sa akin yung gorilla. Tapos nakawala siya. Kuya! Ano nangyari? May nagpakawala! I want to tie the knot na. Babe. Natindahan ba, babe? Hindi ko talaga narinig eh. Baka pwedeng pakiulat pang bata. Itong game natin, kailangan mabutas ang plastic sa pamamagitan ng inyong mga mukha. Mga ngalakal na may kit 30 taon ng putol ng isang paa, bibigyan pag-asa ng responde. Batang ama, napasan-pasan ang problema ng kanya pong mag-ina, sinaklonohan. Ama at mga anak na inabandona ng kanilang ina, sinagip ng responde. At tampok sa ating e-responder, magtataho na inaalok ng pahulugan ng kanyang paninda, kilalanin. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Ito ang Responde Mata. ng mamamayan. This portion is brought to you by Stark Molecular Laboratory. Dismayado ang TV personality at host na si Nadia Montenegro sa ipinapatupad na security measures ng isang membership shopping mall sa lungsod ng Quezon. Kahapon kasi nadukot ang wallet ng kanyang ina sa loob mismo ng nasabing establishmento. Si Erlo Bringas para sa detalye. Yes, kasi kahapon na umaga pa lang niyaya na ako ng mami ko pumunta doon. Eh, hindi talaga ako pwede. I was busy. But banda 12, before 1 PM tumatawag na si Tanya sa akin, si mami nanakawan dito sa loob ng establishment. Ito ang bahagi ng panayam sa actress at TV host na si Nadia Montenegro kaninang umaga sa programang ESPN. Matapos ang nangyaring umano'y pagnanakaw ng 7 umano'y individual sa wallet ng kanyang nanay habang namimili sa isang membership shopping mall sa Quezon City kahapon. Naagapan pa sana ang insidente kung mabilis ang naging pagtugon ng pamunuan ng shopping mall, pero inabot pa niya ng ilang minuto bago niya gumawa ng hakbang ang pamunuan ng shopping mall para sana hindi makatakas agad ang mga nagnakaw ng wallet ng kanyang ina. Ang kaso, hindi daw pinapansin ng mga gwardiya ang kanyang kapatid na naroon din sa loob ng shopping mall. So sabi ko, anong ibig sabihin sa kanya? Nakita ko pa. Ang problema, nakatakbo na sila, hindi ako pinapansin dito. Sabi niya, pumunta ka. So pumunta ako kaagad. Nakatawag na po ako ng pulis kasi wala pa rin daw pulis. So it happened. Basta parang ang tagal lang talaga ng mga nangyayari. Kung ito binigyan ng pansin kaagad, nahuli. Matapos na makuha ang wallet ng kanyang ina, kaagad silang tumawag sa mga bangko para ipaalam. Nakabilang ang mga ATM cards at pera sa natangay ng mga hindi pa matukoy na suspect. Pero nang kanilaan niya itong maitawag, dito na nila napag-alaman na nasimot din ang laman ng lahat ng ATM cards ng kanyang ina. Dismayado si Nadia sa nangyari sa kanyang ina sa loob pa man din ng isang shopping mall at sa naging hakbang ng pamunuan nito matapos ang insidente. When I was doing my live yesterday inside the shop, may dumating po ng mga babae na may dalang mga police report na hindi rin po pinansin ng establishment na to. My lawyer is writing a letter now to the establishment. And we will be waiting for a reply from them kasi unfortunately hindi lang pala first time to, marami pa to. Agad naman nakipag-ugnayan ng actress sa otoridad upang mai-report ang insidente. Ayon sa Quezon City Police District, aabot sa mahigit 60,000 piso ang halaga ng natangay mula sa ATM cards ng nanay ni Nadia Montenegro. Sa ngayon ay inaalam na nila ang pagkakakilanlan ng mga suspect. Kasalukuyan po nating aalamin kung paano nangyari na nakapag-withdraw yung mga suspect doon sa ATM, samantalang wala naman daw PIN na inilagay yung nanay ni Ma'am Nadia. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng mga pulis sa nasabing membership shopping mall at patuloy din ang kanilang investigasyon. Nagpaalala din ng mga pulis sa mga nagtutugo sa mga shopping mall na maging alerto sa mga kawatan sa lahat ng pagkakataon. Yung ating mga gamit, lagi nating bantayan at kung maaari nga, huwag nating ihiwalay dun sa katawan natin kasi mas madali nating mapansin kung nasa katawan po natin yung ating mga gamit, mga shoulder bags natin. Samantala, sinisikap na kunin ng Net25 Eagle News ang pahayag na nasabing membership shopping mall. Pero hanggang sa ngayon ay wala pa rin itong official statement kaugnay sa nasabing insidente. Earl Bringas para sa Matanag Agila, matatag, matapang, matapat. Samantala ng kampanya sa lalawigan ng Isabela, si Mayor Isko Moreno at ang mga kandidato sa pagkasenador ng Aksyon Demokratiko. May report si Madeline Villar Moratillo. Sa lalawigan ng Isabela, nag-ikot ngayon ang mga kandidato ng Aksyon Demokratiko para mangampanya sa pangunguna ng kanilang pambato na si Manila Mayor Isko Moreno. Nasa Isabela rin ang kanilang Vice Presidential Candidate na si Doc Willie Ong at mga miyembro ng kanilang senatorial slate. Pero habang abala sa pangangampanya ang Team Isko sa Isabela, ang Aksyon Demokratiko may hamon naman sa mahigpit na katunggali ni Moreno sa presidential race na si dating Senador Bongbong Marcos. Giit ni Ernest Ramel, ang chairman ng Aksyon Demokratiko, dapat bayaran muna ng mga Marcos ang 200 bilyong piso na estate tax na matagal nang dapat nitong ibinigay sa gobyerno. Ang nasabing halaga ay malaking tulong umano para magamit pang ayuda sa mga naghihirap na mamamayan o ipangpatayo ng world-class na ospital na bukod sa makakatulong sa mga may sakit, magbubukas rin ng mga job opportunity. Madeline Villar Moratillo para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Posibleng papalo sa 3.2% ang inflation itong Pebrero. Sinabi ni BSP Governor Benjamin Diokno, inaasahan nilang papalo ang inflation o bilis ng pagtaas ng presyo at serbisyo ng mga bilihin at serbisyo sa 3.2% itong pong nakalipas na buwan. Anya, ang pinakabagong projection ay mas mabilis kaysa sa 3%. Na naitala noong pong Enero, pero pasok pa rin daw yan sa 2 to 4% target band ng BSP. Kabilang sa dahilan ng inflationary pressures ay ang seri ng pagtataas ng presyo ng langis, bigas at karne. Asahan na rin po paghina ng palitan ng piso kontra dolyar ngayong buwan dahil po sa kasulukuyang sigalot sa pagitan ng Russia at Ukraine. Itong pagtaya ng mga analysts matapos magsara sa 51.27 pesos kontra dolyar. Inaasahang aabot ang palitan sa 52 pesos sa $1 ngayong Marso. Sinabi ni Union Bank Chief Economist Ruben Carlo Asuncion, depende daw yan sa haba ng panahon ng sigalot ang epekto ng palitan ng piso sa dolyar. Naniniwala naman si Asuncion na mamamagitan ng Bangko Sentral ng Pilipinas gamit ang dollar reserves para mapanatili ang palitan sa 51.50 kada dolyar. At good news naman para sa mga customer ng Maynila at Manila Water dahil simula po yan sa March 21, ibabawas na sa inyong monthly bill ang 12% value added tax. Ibig sabihin wala na hong VAT sa inyong pong billing. Ang buong detalye hatid ni Moira Encina. Simula sa Marso 21 ay asahan na ng mga customers ng Maynila at Manila Water ang pagbaba ng singil sa kanilang kinokonsumong tubig. Ayon kay MWSS Regulatory Office Chief Regulator Patrick Lester T., ang bawas singil ay dahil sa pagtanggal sa 12% value-added tax o VAT sa tubig ng mga water companies. The total current charges for water and wastewater services in the customer's statement of account shall no longer be subject to the 12% value-added tax or VAT, but now shall be subject to the other percentage tax, which is equivalent to 2% national franchise tax and actual rate of the local franchise tax implemented by the local government unit. Ipiniliwanag ni T na iles ang VAT matapos na maging batas ang legislative franchises ng Maynila at Manila Water na epektibo sa March 21. Based on the National Internal Revenue Code, VAT exempt ang mga franchise tax. If you're subject to franchise tax, then you are no longer subject to VAT. That's the reason behind this. Ito anya ang unang pagkakataon na nagkaroon ng sariling prangkisa ang dalawang kumpanya, kaya ngayon lang di maalis ang VAT sa sinisingil nito sa mga consumer. Sinabi ng opisyal na malaki-laki rin ang matitipid sa babayaran sa tubig ng mga customers dahil sa pag-alisa na sabing buwis. The effect talaga is significant because we are removing VAT, which is basically equivalent to around 9 to 10% reduction in your water bill. Ikinatuwa naman ng mga customers ang bawas singil sa kanilang binabayarang tubig dahil sa makatutulong ito na malaki sa kanilang pagtitipid. Sana nga po matuloy yan, ma'am, kasi malaking kabawasan na rin niya sa budget. At the same time, makakatipid pa kami. Medyo natutuwa po kasi medyo maliit na lang pong babayaran po. Gano'n po ba kalaki yung binabayaran? Kasi minsan binabayaran din namin sa tubig, malaki din po, ma'am. Magkano po? Bali, minsan nag Sa isang buwan po, nagbabayad po kaming 800. Consume po namin yung pinakamalita po yun. Nakatipid po kayo dahil? Oo, dahil po doon sa ano po, ibabawas po. Napakalaking bagay po pag talagang nabawasan ng ano nila sa Maynila para kahit papano, nakakagaang sa pakiramdam, nakakagaang pati sa bulsa. Moira Insina para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Dumadaan ngayon sa ecosystem regeneration ng Patagonia sa Chile. Karamihan sa mga naging threatened o endangered species ang naibalik na sa wildlife kabilang ang mga condor, birds, Andean humul deer at ang South American bird na rhea. Binabantayan ito ng mga itinalagang park ranger na palaging sumusuri sa kalagayan ng mga hayop doon. Ang regeneration ng Patagonia ay pinondohan ng US billionaire na si Douglas Tompkins. Binili nito ang 8,000 square kilometers na lupain na ito at ibinigay bilang donasyon sa mga bansang Chile at Argentina. Patuloy na sumusulong ang pagre-recycle ng mga smartphones ayon sa Persistence Market Research. Nasa 11% ang smartphone sa buong mundo ay reconditioned model. Mas mababa ito kumpara sa iba pang electronic products. Ilan sa mga factor ng pagtaas nito ay ang cellphone repair, maging ang grading collection at ang online at offline selling. Sa ngayon, marami pang kumpanya ang naglatag ng kanilang recycling programs dahil na rin sa regulatory at consumer pressure. Samantala, sa datos na nakalap ng Catalan Social Justice Campaign Group na SETEM, nasa 20% lamang na mga electronic waste ang muling napapakinabangan. Lubhang pinataas ng COVID-19 ang problema sa mental health sa buong mundo. Ito ang inilabas na report ng World Health Organization o WHO dahil nahadlangan ng pandemya ang marami na makapagpakonsulta sa mga mental health provider. Ayon sa WHO, higit 25% ang itinaas ng kaso ng anxiety o pagkabalisa at 27% naman sa depresyon sa loob lamang ng taong 2020. Mas apektado nila ang mga babae kaysa mga lalaki at mga young adult na nasa edad na 20 anyos at 24 anyos. Lumabas din sa pag-aaral ng WHO na ang mga may disorder sa pag-iisip ay mas mataas ang panganib na magkaroon ng malalang sakit at mamatay sa COVID-19. Sa lagay ng ating panahon, walang anumang weather system na umiiral sa alinmang bahagi ng bansa. Gayunman, mas lumakas pa ang easterlies na nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Bukas, patuloy na iiral sa buong bansa ang generally fair weather. Pero sa hapon o gabi, posibleng maranasan sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa ang bahagyang maulap na papawirin na may ilang mga pag-ulan o localized thunderstorms. Araw-araw may bagong kaalaman. Dahil sa Tony Knows, everybody knows! Your Kuya Tony Petgaba na hindi naubusan ng tips. Siyempre, from DIY to life hacks, sagot ko na yan. Saan ka pa? Let's all play together. Let's have fun together. Tara na, sumali at makigulo sa aming kada challenge. Sa kada umaga, kompleto na ang inyong umaga. Ito, 20. Abangan! Wala nang tawad. Tawaran mo naman. Lalabas ka sa TV. 100 peso ultimate challenge namin. Ayun, may leaks. Mula sa palengke. 82. At sa biyahe. Na! Okay, 35 peso. Saan ang sakayan po papuntang Guadalupe? Bukas na yan. To aspiring fashion designers, starting a clothing brand is a dream come true. They have the ideas, the talent, and most importantly, the passion for fashion. But what does it really take to start a fashion brand? Anong kailangan gawin lalo na ngayon at bumabangon pa lamang ang fashion retail industry sa gitna ng pandemya? We will tackle these questions with one of the world-class and homegrown women's fashion brands in the Philippines. Join us as the President and CEO of Camiseta Group of Companies, Ms. Chris Roque, discusses how to start a fashion brand in this episode of Open for Business. I feel that all of us in general must live our best life, meaning we should put our best. Let's push ourselves to the limit or how far we want to go so that we live a life of no regrets. Sa ating tech news, posibleng maunsyami ngayong taon ang pagpapadala ng Russia ng kanilang Rosalind Franklin rover sa planetang Mars. At ayon sa European Space Agency, ito'y kasunod na rin po ng ipinatupad na sanksyon. Sa kasulukuyan, nagbigay na sila ng absolute priority sa lahat ng kanilang mga tauhan dahil sa ipinatupad ng mga European Union sa kanilang bansa. Una nito, ipinagpaliban na muna ng Roscosmos Russian Space Agency ang lahat ng mga nakatakdang space launches sa spaceport sa Kourou, French Guiana. Bukod sa Franklin Mars rover, posible ding matuloy o hindi rin matuloy ang deployment ng kanilang dalawang satellites na gagamitin sana sa Galileo GPS system. Sa ating entertainment news, nasa Kiev, Ukraine ngayon ang American actor and director na si Sean Penn para gumawa ng isang documentary film ukol sa ginagawang pananakop ngayon doon ng Russia. Ayon yan sa isang statement mula sa Ukrainian President's Office na inilabas last Thursday. Dumalo si Sean sa isang government press con sa Kiev kasama si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Ayon sa isang post sa Facebook page ng Ukrainian Presidential Office, kukunan ng direktor ang lahat ng nangyayari ngayon sa Ukraine para maikwento sa buong mundo sa pamamagitan ng isang documentary film ang katotohanan tungkol sa ginagawang pananakop ng Russia ngayon sa kanilang bansa. Sa kanyang Twitter post noong Martes, nag-update ang actor-director na sumama siya sa paglikas ng mga Ukrainian patungong Polish border. Binuksan na sa lalawigan ng Quirino ang mga event gaya ng water surfing, wake skating, water skiing at iba pa na gagawin mismo sa itinatayong Sports Tourism Complex. Pinasyalan nito ni Mylene Mariano Rivera. Handa nang tumanggap ng mga turista ang lalawigan ng Quirino. Sa katunayan, bukas ay gagawin sa Quirino Sports Tourism Complex ang wakeboarding event. Ating nilibot ang Water Sports Complex. Sa lugar na ito, pwedeng water surfing, wake skating, water skiing at iba pa. Ang pasilidad ay nasa mismong Kapitolyo ng Quirino, ang kabarugis na pinondohan ng provincial government para paunlarin ang industriya ng turismo sa lalawigan. Past few months po, since yung pandemic, may capacity kasi yung restaurant. So mga maximum namin dito is 25 packs. So if we ever exceeded doon, hindi na po namin inaalaw. Pero ngayon, so since medyo open na ang tourism ng Quirino, open na po tayo. Mag-expect na po kami ng more events. And summer na rin kasi siya. So yun na po. Bukod sa wakeboarding facility, makikita rin sa sports complex ang iba't ibang amenities gaya ng restaurant, swimming pools at iba pa. Meron din itong art gallery na tunay namang masisiyahan ka. At dahil nabibilang sa world-class water sports complex ang lugar, dito gagawin ang mga patimpalak sa Quirino na bahagi ng Cagayan Valley sa Luzon. Mylene Mariano Rivera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Panibagong record sale ang naitala ng Sotheby para sa Belgian artist na si Rene Magritte. Ito'y matapos maibenta sa halagang £59.4 million o katumbas ng $79.4 million ang painting nito na may titulong The Empire of Light. Tampok sa painting ang dark scene ng isang suburban residential house na karaniwang makikita sa Brussels kung saan nakabase si Mike Gritt. Sa mahabang panahon ay namalagi ang obra sa pangangalaga ng pamilya ni Anne-Marie Gillian-Crowett. Mula nang ipininta ito para sa kanya noong 1961. Si Crowett ay kinilalang lifelong friend ni Margaret na minsan na ring bumida sa ilang obra nito. Nasilain nito sa mga worldwide exhibits sa Rome, Paris, Vienna, Milan, Seoul, Edinburgh at San Francisco bago tuluyang isailalim sa Loan si Margaret Museum sa Brussels mula 2009 hanggang 2020. Tinawag bilang most cinematic ng Sotheby ang nabiling The Empire of Light painting ni Marguerite. Hindi ka naman nakatingin sa painting. Hoy, balikan natin yung kanina kay Miss Nadia. Miss Nadia. No. Mag-iingat po tayo. Actually, ako, experience ko yan. Pamilya po ang umaatake. Kaya mag-iingat po tayo. Yung bag, ilagay nyo po sa... Ipiting ka. Ingat po tayo. Oo. Yun, lessons learned. At hanggang maaari, Sir Vic, kasi uso na ngayon ang mga online transaction. Yeah. Kung pwede, hindi na muna sila magdala ng cash nila. Yun. Uso na ngayon ang mga online payment. Tama. Tsaka siguro, tip, kung may mga bag kayo, shoulder bag, sa harap. Harapan. Diba? Ano tawag nung, humalikip-kip kayong ganyan. No? Para naka... Or yung panahon ng mga lola natin, ilalagay lang dito sa gilid. Wala sa lolo ko yan. Ang lolo ko pag nag-grocery, itatali yung panyo, isisiksik sa gilid ng pajama. Ay, bago mo madukot yun, wala. Awa yun, awa. Awa yun. Huli yun, huli yun. Wala sa lolo ko yan. Di ba, nung araw, pinopold yung karsursilyo nila. Bottom line, mag-ingat po tayo lahat. Mag-ingat, mag-ingat. Iba-ibang scam ngayon. Extra. Sundan kahit saan ang ating balitaan sa aming social media platforms. Bisitahin din ang net25.com at eaglenews.ph. At sumayin nyo mga mainit na balita dito sa Mata ng Agila. Ako po si Vic De Leon Lim. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa ating bansa at iba pang panig ng mundo, ako po si Emma Tiglao. Matapat na magbabalita po sa inyo, matapang sa paghahanap ng katotohanan, matatag na dadagitin po ang bawat impormasyon. Ako po si Alex Santos. Maraming salamat po sa inyo pong pagsubaybay. Magandang gabi. And we live in interesting times. This program is supported by Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango at healthy pa. Mabibili na sa lahat ng Mercury Drug